Bago na ang hepe sa Talisay City Police Station. Puman ipahigayan ang turnover of command. Training sa mga rubing o beat patroller. Ipaubos usab sa pagbansay susama sa training sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kon SWAT. Ang report ni Femari Dumabong. Gitinguha karon sa bagong hepe sa Talisay City Police ang pagbansay sa mga beat ug foot patroller. Sama sa training sa mga sakop sa SWAT team, aron mas mapalambo pang ilang katakos sa pag-ila sa mga tao nga adunay daotang tinguha. Ipadayon usab ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod, officer in charge, ang maayong mga programa o proyekto nga nasugdan sa kaning mga hepe sa Talisay City Police. Kinoconsider ko talaga sa sarili ko na lahat ng assignment ko ay very challenging. This assignment sa Talisay is napaka-challenging talaga. In the first place, as we all know, itong Talisay is very urbanized component city. Kumbaga, bilang an officer, dito mag-gauge kung epektibo ka bang opisyal. Tinatawag na epektibo, in a sense na yung pagsiservisyo ng polis dito ay naramdaman ng mga tao, hindi yung ningas kugon. Gidisino na si Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa sa Plans and Program Units sa CPPO nga mooy gihulipan ni Paguyod. Gihimo ang turnover of command gahapon sa hapon sa Cebu Police Provincial Office. Pinanguluhan ni CPPO Director Police Colonel Percival Zorilla. Si Paguyod ang kanina assign sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa CPPO. Nga kanina duma sa SWAT team ug na-assign usab sa Maguindanao, Basilan, Marawi, Tawi-Tawi ug Sulo sa Mindanao. Aduna siya bahad sa mga kriminal. Babala yung mga taong gumagawa ng masama na wag na nilang magkaroon ng opportunity na pupunta dito sa Talisay. The long arm of the law sigurado may implement sa kanila. I will assure na yung gumagawa ng masama, dapat sila yung mahadlok. So I'll make sure na yung mga peace-loving people dito, they will enjoy their living here in Talisay. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.